Buwan na naman, oh. Yung ibang nag-upo ka sa diri niya. Hindi rin siya bagampayo kainin. Yan ang maramang kung ano. Okay, kung naman da. Okay, kahit. Kahit. Pagbuwan na kunaan. Biyok na. Sige, sige. Nakasantrip pa. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Kalbon mo na sa nang biyo na. Abayaw. Ganda rin yaw. Ano ba ang tinto? Wala, ano ba ang tinto? Kahit kalbon mo na sa naan, ibiyo na. Tapos sa daa. Ano lang nangyari? Ano yung resulta ka ng upa ko? Ano? Orag baga. Oh, baga. Pantayo noon. Kaya uragon magtupo. Uragon mag-upo na ama. Aga-aga morning. Aga-aga morning, oh. Boltok na naman si Jollibee. Oh. Ano daw nang luwasan kan payo ka na? Pantayon maganoy. Pantayon ano. I-design. Ibang style din ipungan na. At abun, alas 7 boltok. Sarang din buyong. Paano ni maboyo na? Hindi dali sarang buting gin. Pero tiyong ko sa pulutanan. Aray. Dapat nilo-iloy mo ko ta. Ang kabuuan. Ha? Jaril yung ninipungan. Ikan makortaon, may inom ka ni oral daw. Umutang ka.
nagkawat na, di ba?